Hello, good morning. Good morning sa lahat. Good morning sa Gabos. Good morning sa Gabos na mga bilikulano. Bilikulano. And mag-vlog tayo ngayon for today's video. Kasi hindi na tayo nakakapag-upload sa YouTube natin ng long video. Ayan. Nagagalit ang alaga ako. Ayan, oh. Ayan si Summer. Galit ang alaga ko. Ha? Nagpiprito po ako ngayon ng tinapa. Yung tinapang tamban. Naamoy nila kaya lumalapit. Nagsilapit sila lahat sa akin. Kaya ito pa yung isa nagbabantay. Ayan pa yung isa kong alaga. Ayan. Naamoy nila yung tinapa. Kaya lahat sila nag-aaligid. Oh, nagagalit, nag-aaway pa. Ito pa, ayun pa yung isa. Umaaligid pa itong isa. Kanina pa to pa, ikot-ikot. Ito naman, ang pangalan nito ay si Cleo. Cute na cute yan ang mukha niya, no? Cute na cute. Yung isa naming alaga na pusa, yung pang-apat kong pusa, si Stormy, nawawala. Ilang araw ng hindi umuwi. Hindi ko alam kung naglalandi or nangapit bahay. Sana nangapit bahay lang o sabi ng mga anak ko, bak kinuha ng iba. Sabi ko, okay lang yun kung kinuha ng iba. Kasi, kung kinuha yun ng iba, siguradong mahilig din yun sa pusa. Kasi, hindi nila yung kukunin kung hindi sila interesado sa pusa. Huwag lang nasagasaan. Kasi kawawa naman. So, kung may nag-ampun man ng pusa ko, ang ganda kasi ng pusang yun. Napakaamo ng pusang yun, kahit sino nilalapitan ng pusang yun. Kapag nandoon yun sa shop namin, nagpapakarga talaga yun sa mga customer. Nagpapakandong siya sa mga customer. Kaya malamang na isinama yun ng kung sino. Kasi kung nasagasaan man siya, kahit pa paano, makikita namin dyan sa kalsada kung may nasagasaang pusa. Eh wala naman. Kaya malamang na naampo na yun or nangapit bahay lang. Baka naglandi lang siya. Kaya sabi ko sa mga anak ko, kasi sabi nila, baka kinuha na ng iba. Sabi ko, aalagaan yun kung sadya nilang kinuha. Kasi hindi nila kukunin yun kung hindi nila yun aalagaan. Dito ko nilagay yung tinapa. Kasi itong mga alaga kong ito, kahit saan ko nilalagay, nahahanap nila na mga matindi itong mga alaga. Ako marunong magbukas ng mga natatakpan. Kaya ang ginagawa ko, isinasabit ko sa mataas na lugar na hindi nila maabot. Gusto ito ng mga anak ko yung tamba na tinapa. Ayan. Hindi ako nakapagluto ng ibang ulam, ng gulay. Minsan bumibili na lang kami pag tanghali kasi wala dito yung apat kong anak, yung apat na girls, mga akong babae, naiiwan lang sa akin yung bunso ko. Kaya sa tanghali, kapag wala akong time magluto, bumibili na lang kami. Sabi ko, wag na tayo bumili ngayon kaya may tinapa naman. Tinapa lang kami tapos baka
bili ako ng kamatis. Masarap ito na may kamatis. Ayan mga kaibigan yung niluluto ko. Tatlo lang naman kami dito. Hapon pa kasi uwi yung mga ate namin. Nandito lang sa akin si John Bert, yung bunso ko. Kaya siguro okay na muna ito para tipid-tipid muna. Huwag na muna bumili sa labas. Video ako ngayon kasi para may upload ako sa YouTube ko. Kasi matagal-tagal na hindi ako nag-upload siguro. Meron naman akong in-upload sa short video, kaso sa long video hindi ako nakakapag-upload. Hindi naman kasi ako napipressure kasi wala naman akong viewers talagang sumusubaybay sa akin. Sakit. Tumatalsik yung mantika. Tumatalsik talaga yung mantika pag nabibrito ng tamba na tinapa. Kasi mamantika tong isda na ito. Nung lalaban yung mantika nila din sa mantika na ginagamit ko. Mag-upload ako kasi baka makagaya ako sa channel ng anak ko. Yung channel ng anak ko nag-earn talaga, nag-earn yun dati. Tsaka na-monetize talaga yun ng kusang lumapit yung subscriber, kusang nagkaroon ng views. So ako na-monetize ako. Aray ko, masakit talaga. Na-monetize ako. Dumaan din ako sa karaniwang ginagawa ng mga small YouTuber, yung nakikipagkaibigan, nag-live para makagain ng oras. Saka may mga tumulong din sa akin para ma-monetize ako. Pero yung anak ko talaga, yung channel ng anak ko, talagang kusa siyang na-monetize. Ang sakit. Diba ito? Kusa siyang na-monetize. Kaso, I mean, naabot niya yung kanyang subscriber, tsaka yung watch hour niya, yung 4K, 4,000 watch hour. Dahil sa viewers. Hindi yung katulad ko na kailangan ko pa na mag-live nang mag-live para abutin yung oras. At yun nga, may mga tumulong sa akin para ma-monetize at para maabot ko yung 4,000 watts hour. Yung time yun ng pandemic. Kaso, nung back to yung face-to-face na yung schooling, napabayaan niya na yung channel niya. Sabi ko, mag-upload siya kahit maikling video lang kahit sa isang buwan, isang beses para hindi ma-abandon na yung channel niya, para hindi nga ma-demonetize. Kaso pinabayaan niya talaga kasi active siya sa sa school. Active yun kasi consistent na achiever yun. Nag-honor talaga siya. Nung nakaraan nga, with high honor siya. Active talaga siya sa klase nila. Kaya naintindihan ko naman kung bakit napabayaan niya yun. Pero nalawang ko talaga ako nung na-demonetize yung niya, yung channel niya. Kasi yun nga, sa katulad natin, sa mga katulad ko na mga YouTuber na
hindi naman kilalang tao. Mahirap magpamuni, mahirap maging ma-monetize yung yung channel. Mahirap mag-ipon ng 40,000 watch hour. Napakahirap. Kaya nung mabasa ko yung email na yun nga, kasi may warning din pala. Kasi hindi ko nga binubuksan yung email niya. Hindi ko naman sinecheck. Tapos, napansin ko lang, nag-visit ako sa channel niya. Wala nang ads. Tapos, nagbukas ako ng email niya. Saka ko lang nalaman na na-demonetize na pala. Mga 1 linggo na nung nakalipas. So, ayun. Nalungkot talaga ako ng sobra. Kasi yun talaga yung nag-earn na channel. Kasi yung AdSense namin, isa lang. Ako yung unang na-monetize. Tapos, sunod siguro, 1 taon pagkatapos ng ma-monetize ako, or wala pang 1 taon, na-monetize siya. Pero siya talaga yung nag-earn. Yung first na sahod niya, umabot ng yung nasahod niya 14,000. Tapos after nun, nakalipas siguro ng ilang buwan, nagsahod ulit siya ng, nakaipon ulit siya ng $100. Kaya siguro yung nasahod niya mga 5,000 plus, yun na yung last. Wala na. Kasi itong channel ko, hindi naman talaga ito nag-earn. Kahit monetize ako, siguro nag-earn lang ako sa isang buwan ng $0.20, $0.40. Yun lang, kasi hindi naman talaga ako active. Kaya may nagsabi nga sa akin, monetize ka na sa YouTube mo, bakit hindi mo karirin? Kasi may pera nga sa YouTube pag monetize ka na. Kahit anong upload ko naman, syempre, hindi naman tayo mga sikat na tao. Wala naman nanonood. Tsaka, yun nga, busy din naman ako. Hindi naman ako consistent mag-upload. Kasi, syempre, inuuna ko yung konting negosyo namin. Kasi yun talaga yung source of income namin. Kung sakali man na mag-earn ako dito sa YouTube, matagal pa yun. At, yun nga, hindi naman tayo mga sikat na tao. Wala namang nanonood sa atin. Kaya, wala tayong mahihita. Wala tayong mapapala. Kung mag-video ako mag-YouTube ako mag-vlog ako ng mag-vlog ng wala pa namang nanonood sa akin. Siyempre, uunahin ko yung talagang sa isang araw sigurado yung kikitain ko. Kasi ang dami kong estudyante. Ang dami kong estudyante. Lahat sila nag-aaral, yung mga anak. Kaya hindi pwedeng mapabayaan yung kunting pinagkakakitaan natin. Kaya yun. Yung YouTube ko talagang once in a blue moon lang nagkakaroon ng video. Pero ang purpose ko na lang ng aking YouTube, yung pag nag-upload ako, after ilang year, makikita ko pa rin yung mga upload ko nga na halos ayaw kong pinapanood yung mga video ko. Kasi naasiwa ako na nakikita yung mga old video ko. Parang hindi ako komportable na panoorin yung sarili ko. Pero pag yung mga video ng mga anak ko, pinapanood ko, sabi ko, ay pagkalipas ng 1 taon, 2 taon, 3 taon, ganun na pala kalaki yung mga anak ko. Ganun na yung pinagbago ng mga itsura nila. Kaya yun na lang yung purpose ko sa YouTube. Yung nag-upload ako ng video. After 1 year, 2 years, 3 years, makikita kung ano yung yung pagbabago sa yung lumalaki na yung mga anak ko. Yun lang. Parang memories lang talaga. Pero yung sasadyain ko talaga na mag-earn ako dito, hindi. Kasi yun nga, hindi naman tayo mga artista na mga sikat na kahit anong video ang i-upload mo, may manonood talaga. Yung mga katulad namin, mga katulad kong simpleng tao, wala namang magtsatsagang manonood sa amin. Kasi sino ba naman kami? 'Di ba? Kaya iba priority pa rin natin yung
talagang yung mga pinagkakaabalahan namin, magkikita talaga kami sa araw-araw para makakain at makapag-aral yung mga anak namin. Kaya yun yung dahilan kung bakit hindi ko naman kinakarga ang YouTube, kasi kung may manood man dyan, siguro sa channel ko mataas na yung may manood na 100 or wala pa nga 50 or 24. Wala yung ma-earn, wala yung kita. Pero kung magtatrabaho ako sa maghapon doon sa shop namin, syempre magkikita talaga yun, sigurado yun. Kaya kumbaga libangan ko na lang din naman itong channel ko. Ayoko naman na ma-demonetize kasi parang natutuwa din naman ako na may ads yung ano ko, yung channel ko. Kahit yun nga, pasulpot-sulpot lang yung mga video na ina-upload ko. So yun po yung dahilan kung bakit hindi ko naman talaga kinakaral, hindi ko sinuseryoso yung pag-YouTube, kasi tsaka hindi naman ako komportable na mag-share ng mga bagay-bagay sa buhay namin sa araw-araw. Kasi yun nga, marami namang mga taong kung mag-share ka ng mga kung ano-ano sa buhay natin, tapos may mga taong syempre iba-iba naman yung mga opinion, may hindi naman nag-agree or may magbabash. Yun din naman ang mga kinababahala kapag sa mga ganong bagay, yung lagi ako mag-upload or maglalagay ng mga video namin na sa social media, lalo pa mga teenager yung mga anak ko. Minsan ayaw naman nila nang mag-video kami, ayaw naman nila magpapa-video sila. So iko-content ko, kasi yung content ko talaga family, pero hindi ko sila pinipilit pag ayaw nila magpa-video or ayaw nila binibidyuhan, hindi ko talaga sila pinipilit. So yun yung dahilan.